is my own sin, and I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Magandang araw mga aro at mga kabaluyan. Kumusta na kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome po muli sa ating channel. Ngayong araw po ako ay luluwas paakyat ng Baguio para mag-renew ng aking passport sa DFA Baguio na matatagpuan sa SM Mall sa parehong lungsod. Ito pong ating sinakyan ay may biyaheng San Carlos City, Pangasinan to Baguio City and vice versa. Ang terminal po nito ay matatagpuan sa harap ng San Carlos Town Center. Medyo kapos kami sa budget ngayon, kaya ako lang mag-isa ang bumiyahe. Kaya tara, samahan niyo ako. Bago sumakay ng van, kaming mga pasahero ay sumulat sa logbook ng aming pangalan, address, contact number at detalye ng aming vaccination card kung meron man. At ang isa pang kailangan sa mga pupunta ng Baguio, lalo na yung mga katulad ko na pupunta ng DFA, ay yung QR code na makukuha sa website ng Baguio Bisita. Ang QR code po na ito ay kailangan para makakuha ng tri-age slip. DFA Baguio. Kailangan muna pumunta dito sa Convention Center. Ano po yung pangalan ng slip na yan, sir? Tri-age po. Tri-age. Sir, pero mo ng vaccination card. Vaccine. At dito kinailangan natin ipakita yung ating vaccination card at yung QR code natin sa Baguio Bisita. Okay na sir, ito na po yung pinaka-clearance siya sir. Okay na, good to go na po. Maraming salamat po, sir. Thank you. Kaya subyuod view deck na SM Baguio. Malapod dyan SM Baguio, akarat tayo Burnham Park. Sa Burnham Park, ano yun? I've been all around the globe trying to protect your soul. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite. Paano kapagi sa Baguio? Hindi ko alam kung pagi o umuulan. Start na yan. Pag yata. Itong escalator na malapit sa view deck na papuntang parking area at pinakamalapit na exit papuntang Burnham Park. So, uwi na tayo sa Patila. Baba. Lakad. So, lakad. Tatawid tayo dito. At aakyat tayo dyan. Maambon. Maambon na yan. Kanina. Secrets and forbidden bliss can't stay still. Don't stop that thrill. My bones crave your skin. Temptation within. Mistakes ignite the sun. So ngayon, nakababa na tayo.
Dito na tayo sa Burnham Park. Repeat, this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Ito yung natatanaw natin doon, oh. Ito na yun. Natatanaw natin to. Galing tayo doon kanino. Sa view deck na yun. Doon sa view deck na yun. Ng SM. So, yan. Diyan yung view deck ng SM. Diyan natin nakikita yung kanina. Tinto kanina. Itong view na to. So, nandyan tayo kanina. So, dito na tayo mag-cross. Papunta dun sa paradahan. Connect the dots straight. Baka maligaw pa tayo. Uwi na tayo. Time check. 1:30. Maambon, kaya magmamadali na tayo. Pauwi. Hindi gaya sa San Carlos City, ang lugar ng sakayan at babaan dito sa Baguio ng UB Express ay pareho lang. Tara na at pababa na tayo. Wala akong gana gumala. Hindi natin kasama si Commander-in-Chief. At isa pa, wala din akong pera panggala. Kanina pagakyat ay dumaan kami sa Cannon Road. At sa Cannon Road din daw tayo ngayon. Dadaan pababa. Check natin yung ulo ng leon kasi nababalitang nagbago na daw ito sa original niyang itsura. Totoo kaya? Dahil hindi pwedeng mabilis ang takbo ng ating sasakyan sa ating biyahe, sa video na lang tayo pabawi. Ito na yung mga twisties o kurbada na malapit dun sa inukit sa bato na ulo ng leon.
Ayan, malapit na tayo doon sa inukit na ulo ng leon. At eto na nga mga aro at mga kababayan. Para sa akin, kung nabago man ito, marahil dahil sa pag-aayos o pagkukumpuni na ginagawa sa tuwing ito ay magkakaroon ng pagkasira. At nakarating na nga tayo dito sa ating bayan ng San Carlos. Ang lahat ng pasahero ay bumababa dito sa Old Public Market. Dito sa may tapat ng unang Magic Mall. Kung nagustuhan mo ang ating video, click mo na ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. I-click ang notification bell para updated ka sa mga upcoming videos natin. Maraming salamat sa panonood and God bless. Hanggang sa muli!